2,000 years later. A few moments later. May init pa, init. Oh, init. Tanglad long. Gusto mo? Wow, talaga. Inkarga, intinulasin, inlambong latan. Yung patang init pa. Akanir limbong ni, Yung kalabat. lawot ni. Tidak pa lang kintan. Ang babay. Pre ito. Pre, ang tanglad. Kumango. Panduyo kan baru tuh. Lihat, duyok mo nila. Ha? Wala ito muna. Ha? Bawasan mo. Ano pala kalsukin to? Bakit din? Jawab ko na eh. Ito na. Madam tigim mo. Okay. Hindi, kalabat lang, kalabat. Terus pisan teman na lamang. Yan. Ready na mga idol. Salang natin mamaya gagawa tayo ng tayuan niya. Really, nigga? Yan, aking utol na si Balong. Kung nag-aantay, lagay din dito. Pero gagawa tayo ng ano yan, ikutan para maganda yung luto. Yung iba nag-aantay, lagay natin dito. Siyempre, habang inaantay maluto, umiikot yung red doors. Siguro silong eh.
Ha? Kailangan ta. Siya Brad. Kaya na reduce yun, reduce nila. Bang ka na eh. Two 2,000 years later. Ha?